Magandang araw po sa inyo lahat. Dito po sa video na ito, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po gumawa ng piping gel. Ito po yung gagamitin natin para masulatan po ng dedication yung ating cake. Kung interesado po kayo sa video ito, stay put lang po kayo dyan. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto ng piping gel. Tayo ay gagamit po ng 1/2 cup ng asukal na puti, 1/2 cup ng tubig. Kung gaano pong kadami ang inilagay nyong asukal, ganun din po ang sukat ng tubig. Gagamit po tayo ng kalamansi o lemon para hindi po mag-crystallize yung ating asukal. 2 tablespoon ng cornstarch. At syempre, gagamit po tayo ng ating gel color. Kaya umpisahan na po natin ang pagluluto. Ang una po natin gagawin ay ilagay po natin ang ating asukal at yung ating tubig. At ito po ay dalhin na po natin sa ating paglulutuan. Ito po, hintayin lang po nating matunaw yung ating asukal. Yan, tunaw na po yung ating asukal. Ilagay naman po natin yung ating kalamansi or lemon. Hindi po ito pipigain. Ito po para hindi mag-crystallize po yung ating asukal. Tapos, haluin lang po natin hanggang sa lumapot. Dapat po ay tatanggalin ninyo ang buto ng kalamansi. Ito po pwedeng lemon na, wala lang po akong lemon. Kaya kalamansi po yung aking ginamit. Kung anong available po sa inyong bahay, sa inyong kusina. Mga 1/4 lang po ng lemon. At hindi po pipigain. Kapag medyo malapot na po yung inyong asukal, yung inyong syrup, pwede nyo na pong tanggalin yung inyong kalamansi. At yung atin pong cornstarch ay tanawin lang po natin sa kaunting tubig. Ang inyo pong ilalagay na cornstarch ay tamang lapot lamang po yung inyong ilalagay. Lagay na po natin ng dahan-dahan at sabayan ng halo. Nilagay na po natin yung ating cornstarch. Hintayin na lang po natin itong lumapot at mag-light ng kaunti yung ating syrup. Hinaan nyo lang po yung inyong apoy. Pag nailagay nyo na po yung inyong cornstarch, hintayin na lang po itong lumapot. Okay, luto na po ang ating piping gel. Dapat ganito po ang consistency. Dapat po ay transparent na. Kaya pwede na po nating patayin ang ating apoy. Okay. Patayin na natin. Iintayin lang po nating lumamig itong ating piping gel. Malalaman nyo pong okay na po yung inyong piping gel kapag transparent na po ang kulay. Kaya kapag ganito na po ang kulay, okay na po yung inyong piping gel. Ito po, intayin lang po nating lumamig at magbabalik po ako maya-maya. Okay, malamig na po yung ating piping gel. Ayan, kahit malamig na po siya, ay hindi po siya nagbubuo-buo dahil po yun sa ating kalamansi. Ngayon, ito ay lalagyan na lang po natin ng gel color. O isalin po natin sa ating mangkok. Ngayon, maglagay na po tayo ng ating gel color. Pagdami po ng inyong gel color, pagtingkad po ng kulay ng inyong piping gel. Tapos po ay ating haluin. Ang ganda po ng kulay ng ating piping gel. Red na transparent. Ang ganda ng kulay. Ito pong aking ginamit na gel color
Ang tatak po nito ay Chef Master. 100 pesos po ang bili ko sa bakery supply. Ito din po yung ginamit ko sa ating frosting. Kaunti lang po yung ating inilagay at makulay na. Kung titikman po natin itong ating piping gel, malinis man po itong ating kamay. Umuwit na lang po tayo ng kaunti. Lasang candy. At ngayon, ilagay naman po natin sa ating piping bag. Gupitin po ulit natin yung dulo. At ilagay natin to. Pangsulat ng letter. Ilagay tayo sa loob. Magsusulat po tayo dito at dito po sa ating ginawang frosting. Ay hanggang ngayon hindi pa rin po bumabagsak at natutunaw po yung ating frosting. One day na po ito ay ganito pa rin po ang itsura. Hindi po sadya namin kinain para makapagsulat po tayo dito sa ating cake para maipakita ko po sa inyo. Okay na po yung ating piping gel. Napakaganda po ng pagkakaluto. Ayan. Ipid tips at iba pa negosyo idea. Thank you po sa inyong lahat. Bago po magtapos ang video na ito, sana nagkaroon po ulit kayo ng dagdag idea na pandagdag po sa inyong negosyo. Meron na po tayong cake, gamit po ang oven. At kung wala naman po kayong oven, may video na din po tayo dyan, gamit naman po ang steamer. At meron din po tayong dyan video ng icing, chocolate syrup, at yung atin naman pong frosting. At yung ginawa naman po nating piping gel para masulatan po natin ng dedication yung ating cake. Dito na po magtatapos ang video na ito. Iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at iba pa. At madami pa po kayo dong negosyo idea na makikita. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. At pwede po kayong mag-like at pwede din po kayong mag-share upang yung mga kananay po natin at yung mga kamami po natin, mga katrabaho natin ay magkaroon sila ng idea na pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Huwag nyo pong kalimutan, stay at home kasi sa ganito pong paraan ay malaking na po ang ambag natin sa pagsugpo ng kumakalat ngayon na COVID-19. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Sa magtatanong po sa inyo kung ilang days po o ilang buwan pwede po yung ating piping gel, ito po ay nilagay ko lang po sa ref. After 2 days, ito pa rin po yung itsura niya. Pinainit ko lang po ito. Tapos ngayon ay itatry po natin ulit isulat kung ganun pa rin po ba yung consistency ng ating piping gel. Kung katulad pa rin ba nung una nating pagkakaluto o kung may pinagkaiba na. Okay pa rin po yung consistency ng ating piping gel. Basta ilalagay nyo lang po siya sa ref. Tapos, ipapainit nyo po muna bago gamitin. 1 or 2 months tingin ko okay pa rin po itong ating piping gel. Pero, syempre, hindi naman po natin kailangan na gumawa ng ganong kadami para hindi po tayo maaksayahan ng ating ingredients. Depende lang po sa ating gagamitin. Basta ang ating pong ratio ay 1:1 lamang po. Kung titikman naman po natin itong ating piping gel, kung nagbago po ba yung lasa niya after 2 days. Gamitin ko na lang po kasi malinis naman po yung aking kamay. Ganun pa rin po yung lasa niya, walang pinagbago. Lasang candy na may flavor na kalamansi. Masarap pa din po yung lasa niya. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat, sa inyong pong panonood. At sana po ay may napulot po ulit kayong idea ngayong araw. Bye-bye!